Manalangin po tayo. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Makapangyarihan at mapagmahal na aming Diyos, pinupuri ka namin sa oras na ito. Tinatanyag namin ang iyong ngalan. Naway patawarin mo kami sa aming mga kasalanan. Linisan mo po ang aming puso't isipan para maging karapat-dapat kami sa iyong tahanan. Panginoon, maraming salamat sa pagmamahal sa amin. Salamat sa pagbibigay lakas, proteksyon at gabay sa amin araw-araw. At ngayon, hinihingi po namin ang iyong pagmamahal sa gagawin naming ito. Bigyan niyo po kami ng katalinuhan, matalas na isipan at pag-unawa upang sa ganon, ang aming mapupulot na aral ay tatatak sa aming puso't diwa at mapalakas ang loob ng mga nawawalan ng pag-asa. Diyos Ama, salamat sa oras na ito. At hiling po naming matapos ang online kumustahan ng maayos at marami kaming matutunan. Bigyan mo po ng wisdom ang lahat ng magagamit at ipadama mo po ang iyong pagmamahal sa oras na ito. Maraming salamat, Panginoon. We give you the highest praise, the highest glory, and the highest adoration. In Jesus' name, Amen. Muli, isang napakaganda at mapagpalang araw po sa ating lahat. Welcome po sa Bakaking National High School Supreme Student Government Online Kamustahan na may temang Raise Your Voice, Let's Talk, Let's Get Through It Together. Upang bigyan tayo ng isa pang maligayang pagbati, tinatawagan po natin ang makisig na ama ng BNHS, walang iba kung hindi si Ginoong Erwin Robert D. Aliaga. Magandang umaga po, sir. Magandang umaga, Alaysa. Thank you very much. Good morning to everybody. And welcome to this Zoom meeting. I'm very happy and kudos to Ma'am Froy for speaking and the SSG for organizing this event, one of the many events of the SSG this school year in the midst of this pandemic. And it's very timely because of some issues and concerns concerning the youth or our learners, no? Which pertains to, of course, the topic which will be delivered later on psycho issues.
kahapon may estudyante, parent pala, pumunta dito sa school na sabi niya ayaw na ng anak niyang sagot doon sa mga modules niya. Ikot ko na matayak laangan. Kesa di an answer di nga module. Well, it was said jokingly, but there's some, not normal tone in he said. So yun ang issue ngayon ng mga kabataan. Sawang-sawa na ang kabataan sa mga modules at mga Google classes. And ang youth natin ngayon, kayo SSG, mahirap ang ganitong sitwasyon, di ba, sa pandemya, hindi nakakalabas, maraming restrictions, and this affects yung psyche natin, pag-iisip. May issue pa just last month doon sa isang private school sa Benguet, no? Na nagpakamatay. Napakamura kasi ang isipan pa ng ating mga learners. Kaya timely itong yung activity dahil makakatulong din ito sa pag-encourage sa mga estudyante natin na kahit na ganito ang sitwasyon natin ay patatagin natin lagi ang ating isipan. At salamat sa mga guests natin, si Sir England, si Ma'am Lisa, si ato beloved Kapitana, Ma'am Ebs, and Ma'am Presi. Thank you very much po sa ating mga partners. Ito talagang importante dato ito talagang adu iti estudyante pa ilaangay nga dito iti issue da. One of the reasons why they refuse to answer their modules, hindi naman mental kundi psychological. So napapanahon talaga ang activity ito. And with your help and by the grace of God, with our prayers, ay makakaraos din tayo. Hopefully, God willing. So thank you very much to everybody. Enjoy the rest of the day. Maraming salamat po, Sir Erwin. Upang ipakilala ang isa sa ating espesyal na panauhing magbibigay sa atin ng isa pang pampasiglang mensahe, muli kong tinatawagan si Roland Pagnas, ang ating SSG Vice President. Salamat, Eliza. Ang isa po sa ating panauhin ngayon na tinukoy ni Eliza ay isa ding dating guro ng asignaturang Ingles sa St. Mary's Sagada at Easter College at naging isang daycare teacher din dito sa ating barangay. 9 na taon siyang naglingkod bilang isang kagawad at ngayon ay naglilingkod bilang magiting na ina ng ating barangay. Batiin po natin si Honorable Punong Barangay Evelyn T. Baliso. Good morning to everyone. Isang maalab na pagbati sa ating lahat. First of all, I would like to give my special greetings to all those who initiated this program, to the SSG, lahat po ng mga officers, to all the officers of SSG of Bakakong National High School, and of course to the faculty and staff, especially the father of Bakakong National High School, itong makisig at guwapo na principal natin, si Mr. Erwin Aliaga. Palakpakan naman natin, students, all the viewers. Okay? Likewise, we would like to greet our very beautiful, daytoy nag-anos panagagat nga nag-atidog ti kuana anya nga tadiyay, nag-atidog ti pasensya na kun anos ang patients. Okay? Our very energetic and dynamic social worker in our area, and under
She is a social worker under the city government. She is our area mother din. Lahat po na ano siya. Siya po ang ina natin, social worker, mentor, lahat-lahat na po. Okay, so of course, from the Barangay Council, we would like also to express our appreciation to all the parents who have been so supportive of their children, especially in this time of pandemic. Again, I'm really grateful and I'm so happy with the initiative of those who initiated this program, because ito po ang talagang kailangan natin dahil bawal nga yung lumalabas. Kahit na maraming gustong programs ng inyong mga guro, pero hindi nila maisakatuparan dahil nga sa pandemya. Nakatagalog ako niya. Nakadiretso. Okay. Anyway, I hope that everybody understands Ilocano or Tagalog because mix-mix po ang aking pananalita. I don't want to take much of your time because I know you're so eager to listen to our resource speaker, very able resource speaker this morning. I just want to, what you call that, give an encouragement to everybody. First of all, to all of you viewers, especially to the students. Hindi lang po ng mga students sa Bakakang National High School, lahat po ng mga kabataan at estudyante dito sa Bakakang Norte Sur. Mahal po namin kayo, that is why the Barangay Council is doing its part, its best to partner with the different stakeholders of Bakakang National High School. So, again, the teachers are doing their best to look for strategies, techniques on how to reach out to you, especially in this time of pandemic. That is why at this juncture, I would like also to commend the effort of the PTA and other barangay volunteers being headed by Kagawad Presi King O, the chairperson on the education committee of our barangay. Pumupunta po sila sa mga what you call that, they're reaching out to the students na walang mga parents o kaya'y whose parents or guardians are unable or find it so difficult to guide them in their modular learning. By the way, we would like also to commend lahat po ng mga volunteers, individuals, aside from PTA. We also have our brother, ni Sir David Pitok, for his support. The president of the PTA sa high school po. Likewise to Sir Troy Ducalas. Ni ma'am, sorry ma'am. Okay? Alam nyo, mga students, napakagaling ng inyong mga teachers. They want to find ways and means on how to reach out to you. So we would like to encourage you also to please do your part, na merong mga students na nahihirapan sa mga modules nila. Please don't feel bad. Just do your best and try to seek help from different people who could help you. Halimbawa, kung talagang nahihirapan kayo, you try to make an appointment with the PTA, the parents. You reach out, you please get in touch with Kagawad Presi King O, and then we can schedule tutorial, a sort of tutorial. Hindi naman po ako magaling. As you have mentioned earlier, I'm also a teacher by profession, a high school teacher. I've been handling also students like you for several years. Hindi ko po sinasabing magaling ako, but I also did my best before to go or to reach out yung mga students na walang nag-guide sa kanila na mag-study, to do their projects, assignments. So, dito po, andito tayo sa barangay. Please also get in touch with Presi kung anuman ang may tutulong po, not as a punong barangay, but I would like
to be of help sa tutorial lessons ninyo. And aside from that, I would like also to encourage all the parents. I know the nature of life today. Everybody has to work. At karamihan po sa mga magulang ay working parents, even mothers, lahat po, karamihan sa atin, we are all working mothers. But I still encourage you parents to please find time to assist your children. Alam ko na pagod tayo sa maghapon sa ating mga pamilya, pero bigyan po natin ng quality time ang ating mga anak, kahit na saglit lang, basta quality time to be with them in order to guide them, assist them in their dito sa modular is, naku, paano naman yung mga parent unable to assist their children. And there is a tendency na parang to a certain extent, parang yung mga parents na ang nagko-compete. But I still believe that tayong mga parents, i-guide lang sana, let us guide our children to answer their modules. Hindi po sana yung spoon feeding, hindi na tayo ang gagawa. Please, my children module so that she or he will get high grades at saka para ma-impress ang kanilang mga guro. Hindi po. That is not the ultimate purpose. Hindi po nagkakamali si Kagawad Presi at ng inyong teachers sa pagpili ng inyong resource speakers because they are experts in this particular field. Alam nila kung ano ang kanilang ibibigay sa inyo in order to have very smooth implementation of your modular learning. Okay, so without so much ado, we're now going to proceed with our activity. And should you have other concerns, our barangay office is always open. Kahit na weekend, if ever that you have a very important concern, you can always get in touch with us. And again, always get in touch with Kagawad Presi King of. Okay, so once again, I would like to commend also the beautiful host and the handsome host this morning. That's a very good training. So that who knows, baka in the future you will also the next kagawads or public servants in our barangay. Okay, once again, Ma'am Lisa, and to all the resource speakers, Ma'am Presi, from the Barangay Council, good morning. Maraming salamat po, ma'am. Para naman po ipakilala ang ating tagapagsalita para sa unang session ngayong araw, tinatawagan ko po si Ariana Tubaben ng ating SSG President. Para sa ating unang sesyon ngayong umaga, why schools need to open amidst the pandemic? Bakit nga ba? Yan ang tatalakayin ng ating tagapagsalita na nagtapos ng Bachelor's at Master's in Social Work, St. Louis University. At 31 years nang magiting na naglilingkod bilang isang Social Welfare Officer ng DSWD. Batiin po natin si Ginang Liza Codangos Balaw. Actually, this is my first time to do this, but first of all, I would like to say thank you sa coordinate of officials headed by our punong barangay, Cap Evelyn, and of course, yung committee in charge ng education, si Kagawad Presi. So as was said a while ago, kung may mga concerns ng kayong mga estudyante, you just please contact them. Believe naman ako sa mga estratehiyang gusto niyong gawin para sa gano'n. Maibigay yung komprehensibo na edukasyon sa ating mga
learners or mga bata. Okay, so the topic given me is ano yun? Why schools need to open despite the pandemic. So gusto kong atakihin yung tanong na to doon sa punto na sa punto ng social welfare. Okay? Of course, i-base ko pa rin siya sa mandato ng social welfare. But before that, let me just try to correct yung DSWD kanina. We are not with DSWD. I'm not with DSWD. I am with the City Social Welfare and Development. But of course, DSWD is our mother agency. Kung minsan kasi ang alam nila, DSWD, yun na yun. By virtue of the Local Government Code in 1992, we are among the many agencies, government agencies who were devolved to the local government. Pero kung ano yung mga programs and services na ini-implement namin when we were with DSWD, yun din ang ini-implement namin ngayon. Okay? So going back to the topic on why schools need to open, sa point of view ng social welfare, kami po kasi yung ahensya na tumitingin sa kapakanan ng mga bata. And talking about the welfare of children, meron tayong batas. We have this law on children. Actually, it's an international law, yung United Nations Convention on the Rights of the Child. And then we, of course, have our national law, which is the Republic Act, or RA 7610. And the guide our children for them to become responsible citizens in the future, kasi sila nga yung susunod sa atin. So doon sa point na yon, among the basic rights of children is their right to education, their right to develop their potentials. And saan nila makukuha yun? Of course, it would start from the family, the parents, the community, and the school. Kaya nga, ini-stress doon yung karapatan ng bata para pumasok, para ma-develop ang kanyang potentials, para ma-develop ang kanyang talents. So, sa tingin namin, sa opisina, that is one of the very basic reason why schools need to open despite the pandemic. It's so unfortunate na ganito yung nangyayari na sitwasyon natin ngayon. Ang daming mga pagbabago, ang daming mga changes. And doon sa point ng school, kayo na mga learners, we understand. Actually, kagabi binasa ko yung sinend ni Ma'am Froy. Thank you pala, Ma'am Froy. Hindi pa tayo nag-meet personally, pero parang feeling ko na-meet na kita somewhere. Ayan. So may sinend siya na mga survey, some sort of survey. So totoo yung mga sabi ng mga bata, nahihirapan sila because of their own, we really need. Kayong na mga bata, sabi nga ni Kap kanina, kailangan isa-isa sa atin, we really have to strategize. It's not the school only, it's not only your school, baka kung national high school or all schools for that matter, ang naghahanap kung paano isulong ang pag-aaral para ma-develop yung mga kabataan. It has to be a two-way process. Kayo rin, kailangan. So ngayon, kasi modular tayo, we know it's so hard. Especially when yung mga parents nahihirapan din sila. Unang-una sa lahat, walang structure, hindi structured. Kaya kung walang disiplina talaga sa mga parents sa mga students, to really focus on their modules, wala. And then kung hindi mababantayan ng mga magulang itong mga students to do their modular or do activities na nandun sa modules nila, wala rin. Hindi natin maa-attain yung sinasabi natin pag-develop ng isang bata in terms of sa kaniyang intellectual development or development in general for that matter. For us to really continue, kahit na strategy yan, we have to continue yung pag-aaral natin. Kayong mga estudyante, you really have to need to also bear with the many strategies na alam namin na mahirap.
Sabi nga niyo doon, nabasa ko doon sa mga comments or sa mga answers sa survey, sabi nila, nahihirapan kami kasi maraming trabaho sa bahay. Siguro this is also a wake-up call sa mga parents. Okay, so I hope there are parents who are watching. Kasi based on reports na naririnig namin, there are even students who are so affected na yung mental health na nila is na affected dahil sa module, yun yung reason nila. So parents, this is a wake-up call for us. Nagmo-module nila, ibigay natin yung time nila to do their modules. Hindi yung nagmo-module na nga yung bata, ang dami-dami pa nating ano yun? Ibaon? Ano yung Tagalog? I'm a full-blood Igorot kasi kaya nahihirapan akong mag-Tagalog. So, ang dami nating mga inuutos sa kanila. So, it's so hard. So, sana tayong mga parents, kung mag-module yung mga bata, we have to treat na nandun pa rin sila sa school. At saka, kung ano yung ginagawa natin na mag-prepare ng baon nila, ganun pa rin ang gagawin natin. Kasi tingnan natin sa point na ang nabago lang is yung venue kung saan sila nag-aaral. At of course, the modalities. Okay? So, meron din kaming nakita, meron din akong nakitang mga answers na nawawalan ng net, na walang ilaw. So those are things that we cannot control, I guess, and I know with the able leadership of our principal, si Sir Aliaga. So I met him na during our SAP implementation. So alam ko na, alam ng mga teachers niyo na hindi niyo control yon. So they are actually doing other strategies para tignan kung paano natin din magawa pa rin yung module natin despite of outside things na hindi control natin when we do our modular session. So, yun lang ang akin. It's basically on the development of the child sa point of view ng social welfare. We really have to continue our studies because of course, kayong mga estudyante, you have dreams, di ba? May mga ambisyon kayo. Siguro may meron sa inyo ang gustong maging doktor, gustong maging nurse, gustong maging social worker like me. Ayan. So, before na ma-attain natin yung dreams na yon, we have to go to school. Kailangan tapusin natin ang high school before we go to college. Walang naging isang professional or nakatapos ng pag-aaral or nakakamit ng kanyang dream, focus on sa profession ang pinag-uusapan natin, na hindi mo na niya tinapos ang high school and college education nila. So yon, isa pa na reason why we need to open our school or why you need to go back to school despite of the pandemic is number one, base doon sa experience namin, of course, yung to prevent you from misbehaviors, okay? Kuminsan kasi yung mga pagiging idle natin, hindi tayo, yung idleness natin sa bahay, walang ginagawa, marami, syempre ang mga kabataan, very active yan. So ang dami-daming pumapasok siguro sa iniisip nila, yung mga influence ng mga barkada nila. So pag in-entertain natin yon, mapapabayaan yung pag-aaral natin. So mananalo yung paggawa natin ng mga misbehaviors. And for social welfare, particularly for our unit 3, we have lots of cases of students, youth, kagaya ninyo, na napabayaan na, hindi na sila nakapagtapos. Why? Because of some offenses, minor offenses or major offenses na ginawa nila. Or yung sinasabi nilang children in conflict with the law. Why is that? Hindi hinayaan nila na tawag nito, they did not focus on their studies, nag-focus sila doon sa mga misbehaviors. Well, of course, we know na ang dami-daming other factors, other reasons, pero sana kayong mga estudyante, we congratulate you na kahit ganito kahirap, you're still there, nag-aaral pa rin kayo. Because again nga, sabi ko, one of the reasons why you need to go to school is to prevent you from doing some misbehaviors. So we have lots of cases. Meron tayong batas that would protect you. Sabi nga nila, di bali hindi ako makukulong because there is a law, the 9344 RA9. Mga estudyante, mas mahirap. Pag ikaw ay
hinuli because you committed an offense. For example, theft, okay, or robbery. Kasi we have lots of cases, kahit na mga minors, estudyante kayo, maraming mga ganong cases. Kung ikaw ay hinuli, hindi ka nga ikukulong kasi hindi ka adult, minor de edad ka pa. Pero you have to undergo a lot of process, and most of the time, matatapos yung proseso na yan for 3 to 4 years. So imagine that, kung nag-aral ka kung masusway ka doon, pinabayaan mo yung pag-aaral mo, naging CICL ka pa, dami-dami natin gagawin, magko-court hearing pa tayo, naiistorbo kayo, naiistorbo yung mga parents nyo, naiistorbo yung barangay, naiistorbo tayong lahat. And at the end of the day, kung hindi mo ginawa yung mga pinag-usapan na agreements doon sa intervention program, pag mag-18 ka, pwede ka kakasuhan. So those are the things that we believe for social welfare, kailangan ipagpatuloy natin yung pag-aaral natin. Because again, number one, it's a basic need. It's a basic right of you, mga kabataan, to really push through, to go back to school, despite na ganito, kahirap. Okay? So everybody has to really, tawag nito, adjust doon sa mahirap na sitwasyon. Pero sana hindi yun yung rason para hindi mo pagpatuloy yung pag-aaral mo. Okay? So, yun. Kung may mas mamaya, we will be answering them back. Pero hindi ko gusto alam ko merong kasama ako. And I guess I met Sir Castro na long time ago in Bethlehem. Sir, nag-meet na tayo, I guess, in UC, BCF. So, and I'm glad na magkikita ulit tayo. Hindi magkakaroon tayo ng opportunity to be together in sharing our thoughts and inputs sa mga kabataan as regards yung pag-aaral nila. So with that, thank you, Ma'am Froy. Thank you so much. Principal, Sir Aliaga, salamat. Our punong barangay, ayan, busy na naman siya. But of course, Kagawad King is here. Thank you. Itong ginagawa natin pala is also an activity of the Barangay Council for the Protection of Children. So at the barangay level, there is a committee that looks into the welfare of children. So ayan, yun ang sinasabi nila na Barangay Council for the Protection of Children, where tinitignan nila yung 4 broad categories of rights of children. So one of which is survival, the right to survival. Another is the right to participation. Another is the right to protection. And of course, last is the right to development. And under the right to development, that is under the International Convention on the Rights of the Child. So under that particular right is the right of the children to go to school, despite kung anong module yan, or despite kung anong approach yan, or strategy yan. Okay, so with that, thank you so much. I'm Lisa Balaw, and I'm with the City Social Welfare and Development Office. Salamat. Thank you po, Ma'am Liza. Bilang pasasalamat, nais po namin igad itong Certificate of Appreciation. Thank you. Thank you so much. Salamat. Kung may katanungan po kayo hinggil sa paksang itinalakay ni Ma'am Liza, i-comment nyo lamang po at babasahin po namin mamaya sa oras ng open forum. At ngayon naman, upang mabigyan tayong lahat ng ideya kung kamusta nga ba ang mga kalagayan ng mga kabataang katulad ko bilang estudyante ng bagong normal. Dumako tayo sa segment na Interaction with the Learners. Kasama ang ating nag-iisang maginoong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, si Ginoong Bob Steele Balang, at ang magiting nating kagawad na itinuturing na din nating bahagi ng BNHS family dahil sa walang sawa niyang pagsuporta sa lahat ng ating Committee on Education, Ginang Presi Abanting Eo. Hello, good morning. Magtatanong sana ako regarding sa kung sino ang gustong sumagot. Meron ba tayong grade 7? Okay, sige, andyan ka pala. Hello, Erica.
Tanong lang ako, kung ikaw ay nasa grade 7, pwede mo bang ibahagi sa amin kung kumusta ang pagiging grade 7 student sa new normal? Erica? Ma'am, okay naman po. Medyo may kahirapan po pero kinakaya pa naman po. Okay, so kinakaya naman. Okay, bukod sa yung module, sa paanong paraan mo matutulungan ng iyong, paano sa paraan na matutulungan ka ng iyong guro upang matutunan mo ang inyong mga lesson? Sa palagay mo? Sa ngayon po, para matulungan po ako, parang tatanungin ko na lang po sa chats kung ano po yung, kung paano po gagawin o paano po yung instruction. Yun ang maganda. Kaya kung may mga katanungan, i-send mo lang sa through chat, pwede rin sa messenger, di ba? Kung may mga katanungan kayo, lalo na kung hirap kayo sa inyong mga lesson. Okay? Tanong pa ulit ako, meron ba tayong grade meron tayong grade 8 students? Wala niya. Ay, meron. Sinong pwede kayang sumagot? May tatanong sana ako. Okay? Meron? Anyone? Okay, so lovely Ann, meron akong tatanong sa iyo ha. Nasa grade 8 student ka ngayon, ano? Pagkuha mo ng module, maging ang pagsasubmit sa yung school, tama? Ngayon, kumusta? Natatapos mo ba ang lahat ng iyong mga modules sa loob ng 2 linggo? Ma'am, opo. Oh, very good. At least. Okay. Kung tatanungin kita, okay ba yung setup na every after 2 weeks ang submission ng modules or mas maganda kung gawing weekly? Ma'am, para sa akin po, mas maganda na po yung 2 weeks kasi doon po pwede pa po namin gawin or pwede pa po namin i-finalize. Kasi pag weekly po, mahihirapan lang po yung parents namin kasi po, medyo busy po sila. Kaya mas maganda every 2 weeks na lang po para minsanan. Oh, okay. So again, Erica and Lovely, thank you very much for participating. And thank you very much. Sir Bob? Magandang buhay sa inyong lahat. Diba ba? Okay. So magandang araw sa inyong lahat at nawa ay tayong lahat ay nasa mabuting kalagayan. So itutuloy ho natin ang ating question and answer dito sa portion na to. So nasimulan ni Ma'am Presi sa mga lower years. Dadako naman tayo sa mga higher years. Andito ba si Shani May? Saan ka na? Oh. Gusto kitang tanongin bilang representative ng grade 9 na napili. Ano-ano ang mga challenges na kinakaharap mo bilang estudyante ngayong new normal? Dahil last year ay nagkaroon tayo ng dalawang terminology na biglang lumitaw, yung COVID-19 at kaakibat nito ay yung
word na o terminology na new normal na dito tayo nagkaroon ng samot-saring paghihirap. So, bilang isang estudyante, ano-ano ang mga naging challenges na kinakaharap mo sa ngayon? Shani May? Sir, para po sa akin is yung mga challenges po na kinakaharap ko po ngayon is wala pong guro po na nagtuturo sa amin ng module namin kasi may pandemic nga po. Kaya yun po yung isa para sa akin. Yung pangalawa po is yung paggamit po ng gadget. Parang kinokonsume niya po yung ibang time po natin sa halimbawa po paglalaro ng mga online games po. So ibig sabihin, habang nagmo-module ka ba ay nag-online games ka rin? Sinisingit mo rin yung online games mo? Sir, hindi. Anong schedule ng online games mo? Hello, Shani May? Sir, may parang sa tapos habang hindi na yung paggawa po ng module mo. Medyo hindi ko naintindihan, medyo choppy. Pwede pag-ulit yung sagot mo, Shani May? Sir, Kwan po. Yung challenges po na kinakaharap ko ng is yung una po is yung paggamit po ng gadget natin. Kunwari po pag nagmo-module ka po, ang iniisip mo po is hindi mo muna gagamitin po yung gadget mo habang nagmo-module ka. Gagamitin mo lang po yun pag may isa-search ka po. Tapos bigla pong nag-chat or may notification ka po sa Facebook, tapos tinignan mo po. Tapos makailang minutes na is hindi mo na po natuloy yung module mo dahil medyo na-distract ka na din po sa notification sa Facebook. So, kung ganun ang nagiging problema mo, ano-ano kaya ang pwede mong gawin para ma-overcome mo yung sitwasyon mong ito? Kasi sabi mo na di-distract ka sa gadget. So ano kaya ang maaari mong gawin para makapag-concentrate ka sa pag-aaral mo? Sir, ang gagawin ko na lang po is pa-power off ko na lang po muna yung cellphone ko po. So, kailan mo gagawin yun? Ngayon na po. Ngayon na. Pagkatapos ng Zoom meeting natin ito. Sige. Maraming salamat, Shani May. Dadako naman ako kay sino ang next yung tatanungin. Tanungin ko nga rin itong si Ana Rose. Yan si Ana Rose. Kamusta ka na? Nakamute ka, Iha. Hello, sir. Good morning po. Hi, good morning. Kamusta ka naman? Sir, okay naman po. Nakakaraos din. Mag-beauty pa rin. Ito naman ang gusto kong itanong sa'yo. Alam mo ba na siyam ang module ninyo? Siyam na subject? Yes, sir. Ano yung pang siyam? Homeroom po. Okay, very good. So siyam na subject na yon. Saan doon ang anong subject ang pinaka mahirap sa iyo?
Para sa akin, sir, yung subject na nahihirapan lang ako, sir, dun isa, yung Filipino po kasi more on, more on stories po. Tapos, more on stories, tapos performance performance or gagawa ng mga tula, story, ganun po. So, medyo nakahabaan po ng oras kasi pag Filipino time na module po. Ay, hirap talaga ng Filipino, ano? Hindi naman sobrang hirap. Ay, hindi naman sobra. Okay. Pero yan ang pinakamahirap sa'yo. Yes, sir. So, ano ang ginagawa mo kapag nahihirapan ka? Sir, kailangan pa rin, kahit na sir, kailangan lang mag-focus, sir. Ganun. Or maghanap ako ng something na example nung connected dun sa performance na gagawin. Ganun. Para makakuha po ako ng idea, para ganun din po yung gagawin ko sa ganun din po yung gagawin ko sa activity na gagawin ko po. Pero hindi ka ba nalilate sa pag-submit ng module? Nalilate din naman po, sir. Ay, nalilate ka din. Yes. At yun ba ang dahilan kung bakit nalilate ka? Hindi naman po. Ano yung mga dahilan kung bakit ka nalilate sa pag-submit ng modules mo? Sir, lang po, yung lang, sir, siyempre, sir, para sa akin, nang inuna ko po yung madali. Pero, pag nagsasubmit po kasi ako, meron po may ibang module na hindi ko nasasagutan. So, parang iniisip ko na, pag bukas ko na i-pass para minsan na matapos ko yung iba, ganun po. Natanong ko yung pinakamahirap sa'yo. Ano naman ang pinakamadali sa'yo? Homeroom po. Wow! Homeroom. Ano yung susunod sa homeroom? Ano yung bakit ka nadadalian sa homeroom? So, kasi syempre po yung mga question po dun is yung about po sa mga nangyayari sa bahay nyo, about po sa family nyo, yung mga tanong na kunwari kung sino yung mga kasama nyo sa family mo. Syempre yun po yung mga question po na alam mo na yun, yung sarili mo pong sagot, ganun. Okay. So, Apo. Maliban sa homeroom, ano pa ang pinakamadali para sa'yo? Pinakamadali po para sa akin is siguro po, sir, mape po siguro. Wow, mape. Yes, sir. Very good. Yes, sir. Kasi po, medyo nag-enjoy po kasi ako pag gumagawa yung mga performance din po, tapos yung mga activity po doon. Sa lahat ng component ng mape, madali sa'yo yun? Yung ibang activity po madali, ibang activity madali, ibang activity medyo nahihirapan ng slide po. Nahihirapan pero slide. Okay. Apo. Very good, very good. Ano yung position mo sa SSG? Ikaw ang Sir President po. President. Bilang President ng SSG, ano yung mga ginagawa ninyo para sa kapakanan ng mga estudyante? Sir, yung katulad ng siguro mga two times po kami magmi-meeting sa isang buwan, katulad dito sa online. Tapos pag-uusapan po namin kung ano po yung mga problema tungkol sa pag-aaral namin. Kinakamusta rin po namin yung isa't isa. Sir, ganun po. Sa mga kumustahan ninyo sa isa't isa, meron ka bang nakikita mga na-encounter ng mga studentry ng mga problema? Yes, sir. Marami po. So, kung meron kayong nakikita mga problema, ano yung mga
ginagawa ninyo para matugunan yung problemang ito? Sir, minsan kasi kapag ako po for private, kinakausap ko na lang po sila. Minsan, tutulungan, ganun po, sir. Paano mo sila tinutulungan? Sir, minsan po kasi may mga nagpatulong sa module. Sir, hindi rin po kasi ako makatanggi minsan na tumulong kasi sir, naaawa rin po ako. Lalo na po kapag wala naman po akong ginagawa. Very good. Pero anong tulong yun? Paano mo sila tinutulungan? Sa paanong paraan mo sila tinutulungan? Sir, pwede po magbigay ng Yes. example? Sir, for example po, may nagpapatulong sa akin na kung pwede bang i-English tong paragraph na to. Sir, yun po yung gagawin ko. O kaya po mag-edit ng picture niya kasi hindi po siya maka-download ng app na editor, sir. Sir, ako na lang po gagawa. Tas minsan gagawahan ko na lang po nagpapatulong din po siya gumawa ng nagpapatulong po siya magpagawa ng caption sa litrato kasi project po namin yun sa MAPE eh. Sir, yun, tutulungan ko po. Very good. So sa panahong ito, nagkakaroon kayo ng teamwork at saka Yes, sir. sa mga ginagawa ninyong ito, hindi ka ba nahihirapan na pinagsasabay mo yung tungkulin mo bilang SSG president at saka yung paggawa mo ng mga modules mo? Sir, sobra pong nahihirapan kasi halos wala na pong natitirang time para sa akin. Siguro natitirang time lang po sa akin is matulog. Yun lang po. Tapos lahat po ng oras nagising ako, may ginagawa po ako, mag-module, tutulungan po yung mga kapatid ko, gawain sa bahay, tutulong po sa trabaho ng magulang ko. Tapos minsan may oras din po tayo para sa Diyos. Yan ang pinakamahalaga sa lahat. Kasi sa panahong ito, ay kinakailangan talaga natin ang gabay ng Panginoon sa atin. So, paano mo naman na i-manage yung time mo, Iha? Sir, kasi po ako, inuuna ko po muna yung mga trabaho bago ako mag-module para wala na pong utos kapag gagawa ko ng module. Kadalasan din po kasi nagmo-module ako kapag gabi kasi yun po yung time na tahimik, marami ng tulog, wala na po silang utos, wala na rin po akong gagawin. Kaya naggagawa po namin talagang magpuyat minsan. Pero payo lang sa iyo, Iha, huwag sobrahan ang pagpupuyat. Kasi Yes, sir. ang pagpupuyat ay yan ang isang dahilan kung bakit mababa ang ating immune system. Madali tayong magkasakit. So, manage our time. Uli siguro itong katanungan ko, ay hindi katanungan pala, request. Ano naman ang maipapayo mo sa inyong mga ano ang maipapayo mo sa mga ibang mag-aaral bilang SSG President? Yun po, sir. Yun lang po ang may papayo ko. Wag po nating pahirapan yung sarili natin. Magbigay din tayo ng pamamahinga sa ating sarili. Magbigay rin tayo ng oras para sa Diyos. Sabi nga nila, sabi nga nila, kapag masyado nating pinapahirapan ang ating mga sarili, hindi natin magagawa yung mga bagay na kailangan nating makamit. Yun, sir. Tapos, sir, pwede magbigay din ng payo para sa mga teachers. Okay, go ahead. We welcome the payo. Payo nga kayo sa mga teachers. Sige nga. Payuan mo kami, Iha. Sa mga teachers po dyan, ang gusto lang po namin ay pagkatiwalaan niyo po kami. Kumbaga po, kami po yung doktor, pasyente po ang mga module namin at kayo pong mga guro ang mga magulang ng pasyente namin. Hintayin niyo po kaming
tapusin, na operahan, kumbaga ang aming mga module at gawan ng paraan ng aming mga module kasi po pinagkakasya rin lang po namin yung mga oras namin sa sarili, sa pamilya, at sa mga iba pang gawain. Pagkatiwalaan niyo po kami at sana po ay parating niyo po kaming gagabayan. Kailangan din po namin ng mga tulong niyo. Yun lang po. Okay. Maraming salamat Iha sa inyong payo. Aasahan pala ninyo na meron naman kaming tiwala sa inyo. Ang pakiusap rin lang naman namin sa inyong mga mag-aaral ay sagutan yung mga modules ninyo. So, with that, may sasabihin ka pa, Miss Ariana? Sir, wala na po. God bless lang po. Okay, sige. Maraming salamat, Ma'am Presi. Back to you. Okay. Okay, thank you very much, students. Napakagaling talaga, ang gagaling ninyo. And natutuwa ako na naririnig ko pa lang yung mga ibinabahagi ninyo. Meron kaming natutunan bilang magulang, yung mga nakikinig, pati sa mga estudyante and even your teachers. So, napakagandang interaction nito and I hope students na pagbutihin ninyo ang inyong pag-aaral because sabi nga nila, ito ang isa sa mga ipamamana ng inyong mga magulang. Okay? So, dito ngayon nagtatapos ang ating pansamantala, ang ating online interaction. So, back to you, Eliza. Dumako na tayo sa ikalawang session ngayong umaga. Tinatawagan ko si Kaybel Kadwagan ng ating SSG Auditor. Salamat, Eliza. Napakahalaga ng paktang tatalakayin ng ating ikalawang tagasalita ngayong umaga na isang guro sa Department of Psychology sa St. Louis University at Associate Child Psychotherapist sa SLU Sunflowers Children's Center. Siya ay membro ng Psychological Association of the Philippines at Pambansang Psikolohiyang Pilipino at kasalukuyang kumukuha ng Doctor of Philosophy in Clinical Psychology sa Ateneo de Manila University. Excited na ako para marinig ang kanyang pagtalakay sa paksang Understanding My Thoughts and Behavior as a Student in the New Normal, Self-Awareness on Mental Health. Salubungin po natin ang magandang ngiti, si Ginoong Inglandan B. Castro. Hello po, magandang umaga sa inyong lahat. Salamat sa isang magandang introduction and salamat din po sa inyong invitasyon and sa mga honored guests po natin. Maraming salamat sa inyong pagdalo. So ang topic na naka-assign po sa akin ay yung coping and understanding one's emotions in the new normal. So simulan na po natin. So I will share my screen. Yeah. So I hope na you could see it. So I named the presentation, A Scar is Not a Wound. Later on, makikita natin kung bakit ito yung napili kong title ng ating talk ngayong umaga. So, coping through awareness and self-compassion. More than understanding kasi kung nararamdaman natin our behaviors and cognitions during this new normal situation, kailangan alam din natin kung paano tayo mag-bounce back and to thrive. No? Hindi enough na mag-bounce back lang tayo and survive, but to continue to thrive. No? So, yeah. So our objectives for today, for the allotted time sa akin would be first, to recognize the potential stressors while studying. And the second is to strengthen inner capacities to cope with the stress. Yes, alam natin yung mga iba't ibang pinanggagalingan alam natin as students and teachers as well kung ano yung difficulties na pinanggagalingan natin, pero hindi lang yun natatapos doon. Hindi lang modules ang problema natin kasi marami pa, and kapag
nagko-combine lahat-lahat yan, is doon tunay na nabubuo ang isang malaking trigger para sa mga negative na feelings natin. At pangalawang dahilan kung bakit natin kailangan intindihin ang mga potential stressors, dahil para malaman natin kung ano ang ating gagamutin, kailangan alam din muna natin kung ano yung sakit. Diba? So, hindi lang siya band-aid solutions, but rather finding yung main cause and to start from there. So first, yung first objective natin, no, in recognizing stressors, sabi dito, the first step in coping is to know the things, events, and even people that stress us. No? Kung kailangan isulat natin sila. Hindi ako naniniwala na modules lang yung stressor natin. Dahil marami pang ibang bagay. Pwedeng nasi-stress tayo sa bahay dahil napagod yung modules, then ang daming inuutos sa atin ng ating parents, for example. Tapos, syempre, marahil nakaka-stress din yung mga nangyayari sa bansa, like yung sa pandemic, ganyan. Nakaka-stress itong mga pangyayaring ito. Hindi lang siya directed, no, sa modules. No? Some would say na nasi-stress ako dahil sa modules, ganyan. I feel anxious and depressed because of the modules. Hindi lang doon yon naka-target. Probably stress din tayo sa kawalan natin ng interaction with our friends. No? Kasi alam naman natin na different ang physical interaction sa digital interaction. So probably stress din yun para sa atin. Pangalawa, kailangan ma-recognize din natin na not all stressors are negative. Kasi meron tayong tinatawag na eustress and distress. Yung eustress, yun yung kind ng stress na nagbi-bring out ng best sa atin. For example, merong competition, nakaka-stress yung competition, pero ipupush niya tayo para gawin natin yung best natin. Yun yung example ng eustress. An example of distress naman would be those things that we think, no, is the main target of our talk today, no, na ano nga ba yung mga nakaka-bring down sa atin, no. Kung yung stress, it pushes us forward to do our best. Yung distress, it brings us down. Okay, yung tipong maraming modules, maraming utos, sad ka pa kasi wala ka interaction with friends, then nakita mo mababa yung grades mo. Kapag nag-combine itong lahat ng to, then it forms yung distress na nafe-feel natin. So if we do not recognize where the stressors come from and just do things that seem to relieve us from stress, are we really coping or are we just escaping? No. So kapag hindi natin inalam, sabi ko nga kanina, baka nagba-band-aid solution lang tayo. Okay, ayoko mag-module, stressed ako dyan. Sige, nanonood na lang ako ng series. Okay, or mag-Facebook na lang ako or maglalaro na lang ako sa phone. Nagko-cope ka ba talaga or tinatakasan mo lang yung stress mo? Kasi kung tinatakasan mo lang, babalik at babalik din lang yun. So, walang point. No? So, hindi talaga siya relieving. Okay? So, ayan. Tuloy. You can answer this on your own. No? Yes or no lang. Kayo na bahala kung isusulat nyo siya. Pero, ito yung mga isang questionnaire, no, lifted, no, from mindfulness framework. So in the last month, no, how often have you first been upset because of something that happened unexpectedly? Pangalawa, how often have you felt that you were unable to control important things in your life? In the last month, how often have you felt nervous or stressed? Felt that you cannot cope with the things you had to do? Felt angry or frustrated because things didn't happen the way you wanted them to be? Felt that difficulties were piling up that you cannot overcome them? Second, in the last month, how often have you felt confident that you have the ability to handle your personal problems? Felt things that were going the way you planned them to? Being able to control irritations in your life? And how often have you felt that you were on top of things? Kung babalikan natin first, no, itong first na section ng question. Kung karamihan ng sagot mo dyan, yes, then probably you recognize that you are really under stress or daming triggers sa feed mo or that ang dami mo
ginagawa na hindi na nakakayanan ng sarili mo? Kung yes, halos lahat ng sagot mo dito. Kung dito naman, sa pangalawang section, kung puro no naman yung sagot mo, edi similar na hindi nakokontrol yung paligid mo. Hindi mo nakokontrol yung situation, hindi ka nakaka-cope sa mga defeats mo. Kapag yes naman, lahat sagot mo dito sa pangalawang section mo, you must be handling yourself well. Kung gusto niyo makita yung full copy ng test and full solve visit, siya yung hindi siya questionnaire na sobrang parang ng mga tests. It's not. No, it's useful to assess kung gaano ka nga ba, or even no, kahit hindi pandemic. No, it's a good tool. So sa doing mode mo tayo, since ito yung siguro nararamdaman nating lahat. Pag doing mode, taking it from the name itself, puro lang tayo gawa. Puro lang tayo trabaho, modules, ganyan. So it says here, we've been doing things that would make us feel less stressed or anxious, distract the self, shout, effortlessly fight it off. But somehow the unpleasantness keeps coming back. Diba? So yun na nga, puro tayo trabaho. Then when we deal with it, we do not even try to resolve the problems. Pero nag-escape lang tayo, ayan, through distracting the self. Okay, ang dami akong modules, tapos may inutos pa sa akin, sige, mag-nood na lang muna ako ng bagong series or maglaro na lang muna ako sa phone. Pag ganitong bagay, then that is still in the doing mode because you're just escaping, di ba? Pagkatapos ng panoorin yung series, pagkatapos ng maglaro, babalik na naman yung unpleasantness. Also, over-analysis of the problem and the solution leads to further overthinking and ruminating. Yun naman, di ba minsan parang paggising mo sa umaga, iisipin mo agad modules mo. Di ba parang nakadrag siya. Umaga, 7 a.m., you think about your modules immediately. So, kapag patuloy tayo nag-ruminate, okay, so sa mga ganitong thoughts, edi nag-lead to sa discontent and unhappiness. So, we need to strike a balance when not to escape, but not when to overthink. No, kailangan mag-strike tayo ng balance. Sabi natin, pangit mag-escape. Pero kapag nag-overthink naman tayo about a problem, it leads to the same thing. So, ano ba yung mga characteristics nitong doing mode? Okay, first, we focus too much on solving the problem. We focus too much on the past and predicting the future. Okay, parang modules ngayon, then iniisip na natin, hala, sana face-to-face na. Parang naka-suspend yung reality natin doon. Taking the thoughts as facts and realities. Okay? So, yung mga thoughts natin, hindi sila fact, hindi sila totoo, minsan. Pero minsan, kino-consider natin sila as reality natin. Kunyari, inisip lang natin na, hala, wala akong natutunan. Okay? Thought lang yon, pero hindi naman siya actually fact. Okay? Hindi naman porket inisip mo totoo na agad. Diba? So we should not take our thoughts as our realities already. Ang sunod, focusing too much on goals regardless of side effects. Like being unkind to self and others. Hala, kailangan matapos ko na yung modules ko. Sige, natapos mo siya, pero kulang ka sa tulog. Pero hindi ka na naka-interact with your friends. Hindi ka na naka-interact with your family. Nagiging unkind ka na sa sarili mo. Hindi ka na kumakain, hindi ka natutulog. Basta matapos mo lang yung modules mo. Or ano pang task meron. So these are all in doing mode and we try to, lagi tayong nasa doing mode ever since the pandemic started. Kasi we wanted to keep ourselves busy. Diba? Ayaw nating mabore. Okay? So when we want to achieve goals, the doing mode works perfectly. However, it doesn't work well with solving internal conflict. Okay? Kapag may goal, ang sinasabi natin dito, kapag meron tayong goals na alam nating achievable, like finishing the modules, doing mode will effectively work well. Pero kapag internal conflict, like feeling mo you're a failure, you feel na wala kang tututunan, feeling mo very anxious ka kasi feeling mo left behind ka as compared to your other classmates, hindi nag-work well yung doing mode sa pag-solve ng mga unseen na problems natin.
Kasi yung modules na yan, external yan eh. Pero pag sinabi nating stressed tayo because of other things, then it must be something internal already. Like feelings of anxiety, feelings of depression, feelings of worthlessness, and such. Okay? So, there. So sabi ni Viktor Frankl, ayan, between a stimulus and a response, there is a space. In that space is our power to choose our response. In our response lies our growth and our freedom. So what is the main point of Viktor Frankl's quote no, here? Is that more than being in the doing mode, we must gear towards in the being mode. In here, we focus on one thing at a time. We become aware of the present moment. We notice and accept bodily sensations, emotions, and thoughts, using our five senses no, to ground us in our reality, and curiosity about unpleasant feelings without aversion. So, isa-isahin natin sila later on. No? What else are the other characteristics of the being mode? We see thoughts as merely thoughts without being drawn to them. Okay, like, i-recognize natin na, naisip ko na failure ako. Pero, we have to recognize na baka thought lang yon. Iniisip ko lang na worthless ako. Thought lang yon. Hindi tayo nagru-ruminate much on that idea. Second, another characteristic of the being mode would be balancing awareness, reaching goals, and being compassionate towards the self and others. Sometimes when you have friends, di ba, na feeling stressed sila sa mga bagay-bagay, binibigyan natin sila ng mga advice. Binibigyan natin sila ng mga words of wisdom, ganyan. Pero ikaw ba, kapag stressed ka ba, ina-apply mo ba yung words of wisdom na yon sa sarili mo? Ikaw ba, binibigyan mo rin ba ng advice yung sarili mo? And it's one thing that we need to think about. No? How are you kind to yourself as well? Kung kind ka sa others, dapat maging kind ka rin sa sarili mo. Because it starts with the self actually. Ayun, it starts with recognizing your values. Ano nga ba yung pinapahalagahan mo? Diba? Sabi kanina ni ma'am sa talk kanina on why we need education, you need to recognize why you are doing your modules. Kung ang goal mo lang ay matapos yung modules, then that's not a value. But if you value your education, your future, then yun yung root ng paggawa mo ng modules. And you need to recognize that. But bakit ko ba ginagawa yung modules ko? Okay, ano nga ba yung mahalaga dito? And once you recognize that, then that's a good thing. You need to ground yourself on that value. So, lagi mong babayan kung bakit ginagawa ang isang bagay. You need to name your emotions. Okay, you need to label them because labeling actually can help make it a reality. Diba? Pag na-label mo na nag-exist yung feeling na to, then it must be true. Then your thoughts, ano nga ba yung mga iniisip mo, and then back to your values. Bakit ka babalik sa values mo? Because you need to know what you feel and what you think about your values. Kung susumahin natin parang ganito, babalikan natin, no? Hala, nagbigay na naman ng bagong set of modules, no? Bagong set ng aaralin, bagong set ng tasks. Before doing it, you recognize, bakit ko ba ginagawa to? Diba? Ano nga ba yung pagpapahalaga na nilalagay ko dito? And then, kasunod nito is, we stop for a while. No? We breathe. Okay? Hindi yung kakarating ng modules, buksan mo, sagutin mo agad. Magpahinga ka muna. Diba? Parang, tawag dito, parang, give yourself time, 5 minutes. Hindi naman mauubos may deadline, oo, pero hindi naman 2 weeks nga, di ba, yung deadline. Sometimes kasi ang kalaban lang talaga natin dito is procrastination. But, yun. And then, kunyari, yun, binalikan mo yung modules mo, ayan, nakapag-breathe ka na, tapos balikan mo, nakaka-stress naman tignan, di ba? Parang titignan mo pa lang yung pile of work, parang ayaw mo na. You need to recognize that hindi yung i-fake mo yung sarili mo na
Hindi mo i-fake. Okay, you recognize na nakaka-stress ito, nakakapagod. You recognize them as emotions only. And you must remember that emotions are not permanent. Okay, hindi sila panghabang buhay. Kung ngayon, halimbawa, kung ngayon malungkot ka, maaaring bukas hindi na. Kung masaya ka kanina, pwedeng bukas hindi na rin, 'di ba? So hindi siya nagtatagal. Yung kasunod nito is your thoughts. What are you thinking about your modules? Okay, 'di ba? Parang nakita mo, okay, kailangan ko 'tong gawin. Mag-set ako ng deadline ko for a week. Natatapusin ko ganito ganyan. And then back to your values again. Okay. Ngayon alam ko na kung bakit ko ulit siya ginagawa. Then it keeps you motivated din kasi, 'di ba? So it starts really with the self. Hindi yan nadadaan sa pagtakas, sa paglalaro na lang sa phone, panonood ng series, pakikipagtsikahan sa friends, pagtatambay sa kama at mawala sa kawalan, 'di ba? Hindi 'yun natatapos doon. Kailangan may ginagawa tayo in this being mode. Okay? 'Di ba? Pag nasa being mode ka nga, you're there. You exist in the moment. Hindi ka lost sa kahapon, hindi ka lost sa future. So why do you need to go back to your values? Sabi ko, di ba parang makikita natin ito, puro values and values ang sinasabi natin. Because sabi ni Khalil Gibran, a ship without rudder may wander aimlessly among perilous isles yet sink not to the bottom. Kapag wala kang value, kapag wala kang goal na pina-value, ganyan, then yung mga ginagawa mo, wala lang. Ano lang siya, compulsion lang siya. Di ba? Parang forced ka lang to do it. Kunyari, yung modules mo, kapag hindi mo nakikita yun as something to contribute to your knowledge, to help you reach your dreams of becoming whatever you want to be, then wala. Ginagawa mo lang siya for the sake na tapos mo. Ginagawa mo lang siya for the sake na tapos na. Diba? So parang hindi siya maganda tignan. Kasi kapag kunyari natapos mo na, ano nang meaning ng life mo after? Diba? Kailangan patuloy. Kapag may values ka, kahit natapos mo na yung task mo, then you continue to persist. You continue to exist with the reason. Ayun. So sabi dito, realize that your goals are not the same with your values. Okay? Intentions are goal-oriented. They are immediate. They are manifestations. Kunyari gusto mo maging lawyer, goal yun. Hindi siya value. Okay? Personal values are what you believe in, what you fight for. Okay? Diba halimbawa, kung ang goal mo to become a lawyer, probably ang value nun is to help people. Okay? Kunyari ang goal mo is maging public servant, maging government official. Goal yun. Pero ang value nun is makatulong sa public. Diba? Matapos ang modules, maybe a goal, pero ang value nun, because you believe that you want to follow your dreams. You value education. Mahalaga ang taong may alam, halimbawa. So you need to, mahirap to gawin, pero it takes time, it takes practice to recognize what your goals are and what your values are. Pero habang ngayon na nagto-talk tayo, sana naiisip nyo na kung ano yung mga tunay na binavalue ninyo. Ito, to help you to realize your values, ito yung mga tanong. Probably, if you have homeroom, yun nga nasabi kanina, probably this could be an assignment also given to the students, pero not in a very tasking way, pero tipong, no right or wrong answers, parang gano'n. Maganda rin itong sagutin. Kasi personally, kapag may mga nakakausap ako na students, ganyan, who feel anxious, I always ask them to write journals. Kasi ang journaling, magandang way to self-reflect. So, going back, how to realize your values first, tanungin yung sarili mo, what do you love in this world? What does the world give you that you cherish? Okay. Pangalawa, if you could grow again and develop, what personal qualities would you like to keep or continue nurturing and strengthening? So yung pangalawa ang tinatanong dito, kung anong meron ka, ano pa yung gusto mong palaguin about sa sarili mo. Kunyari ikaw ay alam mo sa sarili mong masipag ka, pero gusto mo bang i-nurture yun or i-strengthen? Okay, probably that's a value that you have.
Diba? Pangatlo, if you can offer anything to the world, what would it be? Diba? Ito yung mga sumasagot sa kung ano yung values natin, lalo na yung last one. Kasi yung values, hindi siya self-serving. Hindi siya natatapos lang sa sarili because we live in a community. 'Di ba? Kung sinabi mo na value ko lang sarili ko, then there must be something wrong. Okay? Medyo selfish 'yon. Lagi meron tayong may offer sa mundo, ganyan. So, sorry. The best motivator, sabi dito, are when your values and intentions are aligned. Sorry. Incongruence can lead to stress. For example, when one of your values is independence, yet your intention in enrolling law school is just a way to please your parents, then achieving this intention may be very difficult for you. Sabi ko nga, kapag incongruent yung values mo, hindi siya tugma. Yung values mo, hindi siya tugma sa goals. And then, it creates much distress for you. Okay, yung goal mo matapos yung module, pero hindi mo naman value ang education, then mas nakaka-stress yun para sa'yo. Probably, you could choose to let go of that goal or choose to realign your values. Diba? Ayan. So, ayun, tuloy natin. So, diba, ito yung first, recognizing our values. Pangalawa, yung pangalawang step sa being mode would be on body awareness. Diba? So, sabi natin, breathing and sensations. Start with your breathing. Inhale in 5 seconds. Inhale in 7 seconds. So, useful to. Kunyari, stressed ka. You take a pause for a while. You inhale ng 5 seconds. Kunyari, inhale. 1, 2, 3, 4, 5. And exhale. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. So, this inhaling and exhaling can help you ground yourself, no, in the present moment. Kasi nga, napapansin mo na humihinga ka, napapansin mo na nagbibilang ka, at nag-exhale ka in 7 seconds. Tapos parang, yun, you take a brief pause sa araw na yun. Okay? So, use this time to focus on your breathing talaga. So, very helpful to, no? Hindi yung puro gawa lang tayo ng gawa. Ito, mahalaga. When you eat. When you take a bath, you take a bath. Ang point nito, kapag kakain ka, huwag ka magdadala ng work sa kainan mo. Kunyari, kakain ka, okay, habang kumakain ako ng breakfast, nag-modules ako, huwag gano'n. Kailangan mag-set ka ng time kung kailangan kakain kasi hindi ka nag-set ng boundaries para sa sarili mo. One thing that, if you have the resources, no, I would suggest not to do homework, not to do modules sa kama mo. Kasi yung kama, ginagamit yan for resting, pagpapahinga. Kapag eventually kasi lagi ka nag-work sa kama mo, nagkakaroon ng association na yung kama mo hindi na siya for resting but for working already. So if you have that opportunity then not to work on your bed, then do it. Also, maganda rin, kunyari may ginagawa ka modules, pwede mong wag gawin sa kwarto mo, pwede mong gawin sa sala, pwede mong gawin sa para hindi mo ma-associate na yung kwarto ko siya, workplace. So, yun. Yun yung mahalaga. Pagkakain kayo, yun yung, doon nag-start yun eh. Kapag kakain kayo, huwag kayong gagawa ng ibang bagay. Kumain lang kayo, enjoy your food. Ganun. So, in doing these things, it grounds you on the present. Kapag kumakain ka nang wala kang phone, no, kahit phone, huwag kang mag-phone, wala kang modules, kumain ka lang, nire-recognize mo na yung lasa ng kinakain mo. Kasi pansinin nyo minsan kapag kunyari masarap yung ulam, tapos nag-modules ka, hindi mo na na-recognize na, hindi mo na-appreciate yung mga maliliit na bagay na ganito sa life. And that makes it less bearable, di ba? So, yun yung on being tawag dito, sa body awareness. Yung next naman natin would be yung sa, tawag dito, emotional awareness, di ba? Sabi natin, recognizing your emotions. So sabi dito, feelings are your friends. Okay? Ang mga pakiramdam natin, hindi sila kaaway. Kahit anger, sadness, hindi sila kaaway. Yung mga nararamdaman natin, meron silang sinasabi. So sabi dito, as I have discussed earlier, we are not responsible for our emotions. We cannot change them. But we can change how we think about them, understand and listen to what your emotions are telling you.
kapag galit ka, hindi naman iba ang galit sa pagsuntok. Kapag galit ka, pwede kang mag-pause, mag-isip, at isipin mo kung bakit ka nagagalit. Kung ano ang purpose ng galit mo. Imbis na galit ka, at nanuntok ka ng pader, ganyan. Or pinunit mo yung modules mo, ganyan. Or tinapon mo yung kinakain mong pagkain dahil lang galit ka. Mag-ibang bagay yun. Okay? So, pwedeng kunyari galit ka, you go back to the previous exercise. Inhaling in 5 and exhaling in 7 before you do any other action. So according to Paul Gilbert, meron siyang 3 sistema daw ng emotions natin. Yung drive system, yung to achieve goals, consume, accomplish task. Soothing system, slow down, soothe, rest, digest, fitness, kindness, and care. And threat, no, to protection and seek safety. According to Paul Gilbert, tayo bilang mga nasa doing, mataas lagi yung threat at drive natin na nakakalimutan na natin yung soothing system natin. Nakakalimutan nating alagaan yung sarili natin. Nakakalimutan natin itong mga bagay na to. Diba? So, kung gusto natin na palaganapin ang mental health talaga, then we try to encourage. We start with ourselves talaga. Hindi naman pwedeng sabihin natin yung, pinagalaban ko ang mental health, pero ikaw mismo, hindi mo ina-apply itong mga to sa sarili mo. So that's for lack of a better term, medyo ipokrito 'yun. Kapag sinabi mo na for mental health ako, pero nakakalimutan mo naman alagaan yung sarili mo, 'di ba? You cannot give what you do not have. So bago ka maging compassionate sa ibang tao, kailangan maging compassionate ka muna sa self mo. Take a break. Kapag Sunday, sabihin mo, hindi ako magtatrabaho ngayong Sunday. Kapag gabi, decide mo magkapahinga ka, huwag ka nang gumawa ng modules. I-off mo lahat ng notifications. Diba? Sa mga group chat nyo sa school, ganyan. Ito, on emotional awareness still, you track pleasant events and unpleasant events. It could be as simple as getting to wake up or stubbing your toe. Yung mga simple pleasant experiences. Masarap yung ulam. Okay? Pleasant experience yun. Okay? Write them down as they're happening. Yeah. We tend to cling on pleasant events. If you are there, relish it. Thus, we tend to stay away from unpleasant events. But the most dangerous ones are when the threat is internal. We always cling to the pleasant events. But minsan, kapag super laki nung unpleasant event, na minimize yung mga pleasant events in our life. So, kung nandun ka, then you relish it. You experience. Kunyari kasama mo friends mo, you were given the opportunity to hang out with your friends, then you relish it. So, you spend time with them. Diba? Ayun. When faced with an internal threat, go back to breathing. Remember, thoughts are thoughts and emotions are just emotions. Hindi sila facts. Focusing on your breathing helps you stay in the present moment. Remember, between a stimulus and response, there's a space. You have power over this space, the freedom to choose your response. Sorry. That's always an advice I give to people. Kapag anxious sila, sad, angry, and kung anong emotion man, is to take a pause. Kahit 5 minutes lang. To think about what they're feeling. To go back to their breathing. Ayan. So yun na. Emotions. So next, thought awareness. Yun. We tend to cling onto some thoughts that we embrace them as facts. Sabi nga natin kanina. We get hooked with our self-concepts. Ayan. So, fill in the blank. I am blank. No? Kung sinagot mo yung assignment na to, usually, ang binibigay itong assignment, isusulat, tapos I am blank, tapos 10 na I am. Kapag yung mga sinulat mo dito is puro, I am a student, I am a kung ano mang trabaho mo, kung ano mang ginagawa mo sa buhay, then you're writing it as if you are not an individual. Hindi mo nasusulat yung I am me, I am your name. Okay? Diba? It's how we see ourselves. Kung nakikita mo sa sarili mo, student lang, then parang medyo pangit yun na ang tingin mo sa sarili mo, estudyante lang. Kasi as if hindi ka isang kaibigan, as if hindi ka isang anak, for example. As if hindi ka taong nag-enjoy sa paglalaro ng badminton, laro ng video games, na puro ka lang pala work, 'di ba? Puro ka lang tasks. Parang
hindi ganun ang tingin natin sa mga tao dahil higit pa tayo doon. If we get hooked in this thought, our neurons get wired up, then leads us to think from one unpleasant thing to another until we are down the rabbit hole of self-condemnation. Diba? So parang pagpatuloy tayong nag-iisip negatively, I am a failure, for example. If you constantly think about it in whatever you do, kahit pa, kunyari, naging mataas yung score mo, tapos naisip pa rin, failure pa rin ako, swerte lang ako dun. Kapag ganun, nawawire yung neurons natin believing that we are so. And then, it leads us to more self-condemnation. It leads us more into negative feelings and thoughts. Ito, you could try an experiment of seeing your thoughts move away from you, labeling them, recognizing them as not facts, but merely thoughts. This is a mindfulness activity. Parang siyang meditational activity. Parang pipikit ka, tapos i-imagine mo yung mga thoughts mo ay nahuhulog sa isang puno. Okay? Tapos yung bawat leaf ay bawat emotion. Bawat thought. Yung thought mo ng failure, thought mo ng anxiety, thought na naiiwan ka sa classes. These are just thoughts. And you recognize na hindi ikaw yung mga iniisip mo. And going towards self-compassion as well. We permit yourself to be kind. Ask what is it that hinders you from being kind to yourself. Bakit ba ang hirap para sa'yo na mag-enjoy? Diba? Sabi ko kanina, remember you cannot be kind to others if you are not first kind to yourself. So we recognize it through nourishing activities and depleting activities. So pansinin natin, ano nga ba yung mga tawag dito? Ano nga ba yung mga activity na nagpapabalik sa atin sa ating reality? Ano nga ba yung nourishing activity? Yung mga activity na na-enjoy mo, yung nagbabalik ng energy mo. Okay? So question, depleting activity, yung nawawalan ka ng energy, nawawalan ka ng gana na magpatuloy pa sa mga ginagawa mo. So question dito, is engagement with social media a nourishing or a depleting activity? It could be both. Okay, ang social media nakaka-enjoy siya kapag nakakita ka ng mga funny na videos, funny na memes, pero depleting siya kapag may mga balita na ayaw mong makita. 'Di ba? Kapag kino-compare mo na yung sarili mo sa ibang tao na bakit sila mas masaya yung buhay nila kaysa sa akin? Bakit sila nakakalabas, ako hindi? 'Di ba? So it's both. So it's a double-edged sword, no? It's a good thing but it can also be a bad thing. So nourishing activities, example nito is pagbabasa ng libro, panonood ng series, paglalaro, sige, bumabalik yung energy mo. Depleting activities, yung ano. Pero again hindi porket nourishing activity siya, doon ka na magpapakalango. Kasi magiging toxic yan eventually. Depleting activities are those na, tawag dito, doing assignments, tasks, hindi ka na natutulog, hindi ka na kumakain para lang matapos yung mga kailangan mong gawin. So it depletes your energy. Right. Ayun. And then going back to your values, sabi ko nga. When life is going well, we do things that are consistent with our values. Ayan. When we get hooked with negative thoughts, emotions, when unpleasant situations arise that give us difficult challenges, we tend to do things that are against our values. Okay? Kapag hindi natin inalagaan yung sarili natin, baka gumagawa na tayo ng mga bagay na against naman talaga sa gusto nating mangyari. Okay? So example, a father may have the goal of making more money at work, and this is connected to the value of being a good parent and provider. When he is stressed at work, he may come home and yell at his children. Parang ironic yon kasi yung value niya being a good father. 'Di ba? So kapag na-overstress tayo sa mga bagay-bagay, hindi tayo naglalaan ng oras para mag-isip, para bigyang halaga ang sarili natin. And then, we forget our true values. Diba? Kaya lagi tayong nasa doing mode. Nakakalimutan natin maging tayo. Okay? So we enhance a values-focused life more than a goal-focused life. Okay? Huwag nating isipin na huwag tayong magpaka-lead na ang goal natin ay matapos lang modules. But we go back to our values on why we are doing it. Because we want to learn, because we want to reach our dreams. And napakahirap nung time na new normal na to. So,
we need to be kinder to ourselves every day. Ayan. So when we are grounded by our values, we can fulfill and satisfy living our values every step of the way towards our goals. So more so, when you choose that deeply matter in your heart, the greater the quality of life, the more it improves your well-being. So, ayun, learning how to cope with mindfulness. Actually, itong framework na to is all about mindfulness, di ba? So, it's about pausing, taking a breathe, taking a breath, doing breathing exercises, yun na nga lang. Um, ano pa ba? Being kind to yourself through nourishing activities, recognizing your emotions, is a lifestyle change. Hindi siya band-aid solution na gagawin mo lang tuwing nararamdaman mo to. You do it every day. Commit yourself to be more self-aware and self-compassionate. Diba? So, to do this, diba? Ito yung pinakamadali lang na paraan, na pinaka-accessible sa lahat para mangyari yon. When overwhelmed, we learn to stop. Stop and take stock. No? Parang stop ka muna dyan, tumigil ka muna. Pangalawa, huminga. Okay? 5 seconds inhaling, 7 exhaling. Do this for 5 minutes. Okay? Observe and expanded awareness and proceed with new abilities. Some people would immediately dismiss yung breathing exercises kasi they find it corny. Actually, personally, ako rin nakukornihan sa mga ganito before, pero na-realize ko na it's useful talaga, especially for individuals who really can be anxious. Okay? Who really are overwhelmed with a lot of things. Kasi kapag nag-pause ka, tapos subukan mong tignan lahat ng bagay sa malayuan, marami ka may iisip na mga posibilidad na pwede mong gawin. Okay? And you can proceed with new abilities. Sa ganitong paraan ko gagawin para ma-achieve yung goal na to because ito yung value ko. Diba? So, going back to why that is our title, a scar is not a wound. Okay? Bakit? Because a scar does not constantly hurt, unlike when it was still a wound. Scars remind us that we can continually heal. Diba? Yung scar, hindi na siya sugat. Yung peklat, hindi na siya sugat. Kasi yung sugat, masakit pa siya. Pero kapag peklat, sign yun na you are thriving, na you survived. And this pandemic all wounded us. And we are continually healing. Diba? Hindi tayo nag-end lang sa na-survive ko, but we continue to heal. We continue to thrive. So we, more than surviving, we thrive, sabi ko nga. So thank you. That will be all. So if you have any questions, you can email me. And yeah, here's my Twitter account as well. Ayun. I'd like to share, no? Sometimes I share some thoughts there sa profile. So you want to follow. Follow back. Yun lang naman. So I'll stop sharing and thank you. Ayun. Ayun po. Thank you po, Sir England. So, if we feel stressed, remember, inhale 5 seconds and exhale for 7 seconds. Okay. Bilang pasasalamat, Sir England, nais po namin igawad itong Certificate of Appreciation. Ma'am Froy. This Certificate of Appreciation is to England Dan B. Castro for his invaluable service as the keynote speaker of the topic, Understanding My Thoughts and Behavior as a Student in the New Normal, during the Bakaking National High School Supreme Student Government Online Kumustahan on February 16, 2021 via Zoom. Given this 16th day of February 2021 through the DepEd Tayo Bakaking National High School Facebook page. Thank you, sir. At ngayon, oras na para sa open forum. Tinatawagan ko sina Eliza Pasukin, ang ating SSG Secretary, at Micaela Nari, ang ating SSG Sergeant at Arms. Salamat, Eliza.
Bago itong online kamustahan natin, Mika, ay nag-conduct tayo ng survey sa mga schoolmates natin. Basahin natin ngayon ng ilan sa mga sagot nila. Sa tanong na, ano-ano ang ilang mga dahilan kung bakit minsan ay hindi sapat ang 2 linggo upang matapos mo ang iyong mga module? May isang sumagot ng mga gawaing bahay na hindi matapos-tapos, pag-aalaga sa mga pamangkin, at hindi pag-uunawa ng magulang na ang pagsagot sa modules ay importante. Ma'am Liza, bilang isang social worker, paano niyo po tinitignan ang ganitong anggulo? Ano pong mensahe ang nais ninyong iparating sa mga magulang natin na nanonood at sa mga estudyante natin? Thank you very much, Miss Eliza. So, yung mga, kagaya ng sabi ko kanina on my sharing with you, tayong mga parents, we really need to understand na yung mga anak natin, nag-aaral sila, kanya lang, ibang modality lang. So, kung sana intindihin natin na yung venue lang ang napalitan, then we can be more understanding of our children. Ibibigay natin yung oras talaga na nangyayari doon sa normal na face-to-face ng mga bata. Hindi yung dahil nakikita mo sila sa bahay, kung ano-ano na lang inuutos mo. So, parang contradicting doon sa na-share ni Sir England kanina na ano ba talaga yung values ng parents. So, maganda yung topic niya. Ano yung goal ng mga parents? And with that goal, ano yung values? Kailangan parehas yun. So, hindi lang naka-address yun sa inyo ng mga estudyante, but of course sa mga parents. Para parehas kayo na tinatahak yung kung ano yung gusto niyong marating. So, for parents, kailangang mahabang pag-uunawa na pag nagmo-module yung mga anak natin, let us respect yung time nila sa paggawa ng kanilang module. Hindi dahil nakikita natin sila sa bahay, inuutusan natin sila. We have to respect na yung time. Mag-set din tayo ng time siguro. Ang sa amin, yung time management. Okay? So, we offer a service sa office which we call the Parent Effectiveness session. I guess, kami din, yun yung mga ibang pwede naming ipasok doon sa session namin ng Parent Effectiveness Service. Lalo na dito nga sa modality ng mga estudyante on their education. So, yun. Thank you. Salamat po, Ma'am Liza. Basahin din natin, Eliza, ang open forum letter ng isang parent sa BNHS. Sabi niya, to all teachers, when parents say that their child is having a hard time with their modules, don't say, pati rin naman kami, mas nahihirapan kasi marami kaming ginagawang ganito, ganyan. Remember, your students are teenagers prone to anxiety, depression, stress, etc. They're not the same age as you are to handle things professionally. And when teenagers hit rock bottom, there is a high probability that they do the unthinkable. So instead of comparing yourself to your students, be more understandable. Sir England, bilang isang psychologist, paano niyo po tinitignan ang ganitong sitwasyon? Sa paanong paraan natin maaaring tulungan na makapag-meet halfway ang mga teacher and students, given na nga po na mahirap talaga ang sitwasyon natin ngayon? Hello. Similar, no? Kaya kanina natutuwa ako na may nagbigay ng payo na student sa mga teachers. I think magandang avenue talaga yon, no? Siguro yun yung purpose ng SSG natin. 'Di ba? Para makalap yung information na na-express ng students and to relate it well with the teachers and administrators. And similar with what Ma'am Liza said kanina, kailangan bilang teachers din, alam din natin yung values natin. Different from our goals. Siguro goal natin is to give them modules since yun naman yung inuutos sa atin minsan ng mga higher ups, di ba? Na parang, isa nyo na to, kailangan ma-check nyo na, ganito, ganyan. Pero we go back to our values as well na do I want my students to learn? Do I want my students to learn or just to finish their tasks just for the sake of finishing them? So I think talaga na kailangan i-enhance natin yung interaction natin with our students. Hindi porket online and nagsa-stop na tayo and mas nagiging physical lang naman yung distancing di ba? Physical distancing lang. Hindi sinabing distance yourself professionally. So I think teachers should learn also na maging
um, maging compassionate to their students, with students as well, treating their teachers with respect. Kasi parang it goes both ways eh. And ayun lang, I think kailangan ma-amplify din na yung yun, magandang avenue yung mga ganitong bagay, and sana ipagpatuloy niya pa kasi ito na yung way para magkaroon ng bridge no between student difficulties and teacher difficulties to be able to address such issues. Ayun, so yun lang. Salamat po, Sir England. Basahin din natin ang mensaheng ito mula sa isang estudyante. Sa lahat ng mga guro, nais ko lang sabihin na huwag kayong susuko sapagkat ginagawa rin po namin ang lahat ng aming makakaya upang matapos ang lahat ng aming mga gawain. Maaring kami po'y nagrereklamo, ngunit pilit pa rin namin ginagawa ang mga ito, kaya nais naming magtiwala po kayo sa amin at maintindihan ng aming mga sitwasyon. Maraming salamat, dear schoolmate. Laban lang. At panghuli, bilang representative ng mga guro sa Bakaking National High School, Ma'am Froy, may nais ka po bang iparating na mensahe sa lahat ng mga estudyanteng kasama nating nanonood? Yes, magandang hapon po sa ating lahat. Yan. Maraming salamat po ulit kina Ma'am Lisa sa ating barangay council, syempre sa ating speaker din, batang-bata pa to eh, si Sir England, batch 2006 pala siya sa City High. 2006 ba? 2008 naman ako. 10 po. 2010. So I'm just 2 years older. Ayan, so nakilala ko siya through our common friend na teacher daw niya, si Sir Estelito Mendoza, isa ring AP teacher. Ayan. So, maraming salamat sa lahat ng mga magulang, mga mag-aaral na nakijoin. Ayan, ang ating GPTA representatives nandito din, SSG officers, ating barangay officers nga rin po. Kakaiba po talaga itong sitwasyon nating ito. Pare-parehas po tayo ng sinasabi, ano. May kanya-kanyang struggles na pinagdadaanan ang mga bata, gayon din ang mga magulang, at kami pong mga guro. Alam po natin yan, pero hindi kasi din natin pwedeng sabihin na mas grabe yung pinagdadaanan namin kesa sa inyo. Parang dead end kasi pag ganun yung argument natin, di ba? Napakaganda ng lahat ng mga sinabi ni Sir England. Kailangan we meet halfway eh. Hindi natin dapat compare yung mga sarili natin sa isa't isa. Nanood tayo ng, ayan nga, nakikita natin sa Facebook. Wow, buti pa si ma'am, hayakay, pakape-kape na lang. O kaya, wow, buti pa tong estudyanteng to, pa-TikTok na lang, hindi nagsasubmit ng module. 'Di ba? Ay wow, buti pa tong parent na ito kung saan-saan namamasyal samantalang yung anak niya hindi niya mabantayan. So nagiging judgmental kasi tayo kung minsan, 'di ba? Pero yung communication, are we able to talk to one another? Kinukumusta yung isa't isa, yung talagang kalagayan ng bawat isa? Nagdi-dig deeper ba tayo or yung judgment natin binabase na lang natin sa nakikita natin? How do we help one another? In this time of pandemic na dumadaan tayong lahat sa kakaibang sitwasyon talaga, no? Hindi lang mga estudyante ang nadidepress, may mga parents din nawalan na ng trabaho, mga teachers din nadidepress sa ganitong sitwasyon, no? May mga relatives din nawalan ng trabaho, and dahil government employee kami yung nagso-support, no? Mga ganyan. Iba-iba talaga tayo ng mga sitwasyon. But yun nga, we do not compare one another. Kami rin naman nahihirapan. Yes, lahat po tayo nahihirapan. But siguro the best way na masasabi ko sa mga students ngayon, kung ano man yung sitwasyon na pinagdadaanan ninyo, no, makipag-usap kayo sa mga magulang ninyo. Halimbawa, kung hindi nyo patapos yung module, no, sabihin nyo lang ng maayos. No? Mama, hindi ko patapos yung module ko. Diba? Papa, kailangan may ganito ngay kami. But we also understand minsan yung mga parents ninyo pagpagod galing sa trabaho, nagagalit sa halip na pakinggan kayo o sa halip na tulungan kayo dun sa struggles ninyo, tama? Minsan ganun yung mga parents natin dahil sa pagod nila sa trabaho, napapagalitan kayo. So,
minsan nakakadagdag pa yun ng stress sa inyo, tama? Now, mga bata kasi, yan, ito yung medyo mahirap na part. Hindi rin po ako psychologist, hindi rin ako psychiatrist. Pero as a teacher na nag-alaga din ng mga kapatid ko, no, alam ko, nakita ko rin kung paano ang ginagawa ng mga magulang ko, no, sa mga kapatid ko, sa amin din. So, minsan talaga. Kaya ako rin minsan, pag napagalitan ko yung kapatid ko later on, hindi ko man masabi yung salitang sorry, ibibigay ko rin yung need niya, ganyan. So what I'm trying to say is, let us meet halfway. Intindihin natin yung mga reactions ng mga parents natin, ng mga teachers natin, no? Yung minsang beses na nagalit sila o nakapag-react sila, it does not completely represent kung anong klaseng tao sila. So meaning to say, kung isang araw, sinabi mo to sa parent mo at nagalit siya, hindi kanya tinulungan, huwag kang matakot na isipin mo na, ay baka sa susunod magagalit lang ulit si mama. Isipin mo na, baka pagod lang si mama. No? So, magandang example lang, konting lambing mo, timplahan ng kape, muna, no? And then, mama, may kailangan ng ganito. Ganon din sa teacher. No? Kung halimbawa, nagalit si teacher or may nasabi lang si teacher, no? Maaring dala ng pagod kasi lahat tayo talaga nasistress. Pero, I tell you, the next day, mas, di ba? The next day, posibleng iba naman ang paraan ng teacher ng pag-approach sa'yo o ng parent mo. No, so, find friends, no? Maghanap tayo ng taong makakausap natin, huwag nating sinusolo, lalo na sa mga anak ko, sa mga estudyante ko, no? Namimiss ko talaga kayong lahat kasi hindi rin ako sanay na modules lang ang aking chine-check. Mas sanay ako nakausap ko kayo. Pero ganun, nakikinig naman ang mga teachers natin. So, makipag-communicate ko rather than posting your rants, no? Nagagalit kayo sa halip na mag-post kayo ng mga galit ninyo. Na halimbawa, may ganito pala kayong tinutukoy na teacher. At the end of the day, masosolve ba yung problem kung hindi mo kinausap yung tao na talagang meron kang kailangang i-resolve na issue? Di ba hindi? So better, meron naman tayong DepEd tayo, Bakaking National High School, pwede kang mag-message doon. Or else, isi-share ko lang din itong hotline numbers ng ating eskwelahan, no? Ayan, pakisave nyo na po sa mga cellphone ninyo. Meron po tayong Globe and Smart hotline numbers. Ayan, mag-text po kayo sa mga number na yan, no? Or mag-PM personally sa mga teachers ninyo. And ang atin din pong chairperson ng education committee ng barangay si Ma'am Presi King Eo. Talagang mother siya eh. Nakita ko yung heart ni Ma'am sa mga bata, no? Kung hindi, marami kayong pwedeng kausapin. Friends, SSG officers, your parents, your teachers, principal, barangay officials. And ngayon, nagbubukas din si Ma'am Lisa sa inyo, si Sir England sa inyo, o parang kuya nyo na si Sir England. Yan, so, maghanap kayo ng taong kakausap sa inyo. Mag-share. Kahit ano yung ma-share nyo lang, yung mga pinagdadaanan ninyo, malaking bagay na yun. No? And when it comes to your modules naman, I hope you do not just beat the deadline na halimbawa, schedule nating mag-submit na naman ng modules ng February 22. Binit nyo lang yung deadline na magpasa ng modules sa Feb 22 pero hindi nyo naman natapos yung modules. Hindi siya magandang practice. Sabi nga ni Sir England kanina, are you just doing this kasi kailangan pero nasan yung value? Ano ang nakikita ninyong mas malalim na dahilan bakit nyo to kailangan gawin? Bakit kailangan mag-aral? Bakit kailangan tapos? Kasi kami ring mga teachers, kahit na nabit nyo nga yung deadline. Kasi actually, we can receive the modules pa rin naman kahit late, di ba? Sinasabi namin sa inyo, we are very understanding. Though, syempre, nagta-target tayo ng mga ganitong due dates din, no? Para medyo mas organized din yung paperworks naming mga teachers. At saka kayo ring mga students, kailangan may timeline din kayo na tinitingnan, di ba? Kasi kung wala rin kayong timeline na tinitingnan, baka lalong wala rin kayong matapos. Yun lang naman yung purpose ng due dates natin, di ba? So that maalat natin yung time natin, ma-manage natin yung. Pero again, you try, I hope you could try to learn
more about time management. Alam ko medyo mahirap talaga kapag yun nga um, yung environment din natin, learning environment natin maingay. So, ang isa ko ring may advice sa inyo as coming from a teacher, no, understand your own learning styles. Understand your own learning styles and start from it. Halimbawa, learning style mo ba na mas nakakapag focus ka kung may music habang nagmo-module? O halimbawa, ayaw mo ng maingay na environment. Pero pag magme-music ka pala, nakakatulong yon para maibalik yung focus mo. May mga ganun pala kasi no? So, let us try to find means rather than obstacles. Kasi kung ikaw yung tao na may pangarap, no, maghahanap ka ng way para ma-accomplish mo yung kailangan mong ma-accomplish para matupad mo yung pangarap mo. Pero pag ikaw yung go with the flow lang, no, kahit wala namang problema, meron at meron kang nakikitang problema na mairarason kung bakit hindi mo natapos yung dapat mong gawin. Tama? So, yun lang po yung maipapayo ko sa inyong mga anak. At sa mga parents naman po, magtulungan po tayong mga teachers. We are very open po sa Bakaking National High School. Napaka-approachable din po ng ating head teacher in charge, no? The school is always open, Monday to Friday, ayan. Rather than posting again in the social media, I hope sinave niyo po yung contact numbers kanina and mag-usap po tayo. Magtulungan po tayo para po sa mga anak po natin ito. Yun lang po. Maraming salamat. Alaysa? Maraming salamat po, Ma'am Froy. At para sa ating pampinid na pananalita, tinatawagan ko po ang ating GPTA President, Ginoong David Pito. To all our young and energetic speaker, Sir England Castro, our BNHS head teacher in charge, Sir Erwin Laga, to Ma'am Freudelin Docalies, the SSG advisor, and to all untiring faculty members, barangay officials, led by our very own barangay captain, Mrs. Balisong, and our beautiful committee chairman on education in our barangay council, Mrs. King Ew, fellow parents, students, in behalf of the General PTA of Bakaking National High School, we would like to express our heartfelt gratitude to all in one way or another who extends a golden hand for the success of this first time online interaction with parents and teachers and students, and we expect more to come. I hope that with this avenue, we learn a lot. And to my fellow parents, let us try our best to assist our children, because we have to live with this pandemic. And also to our students, try your best, and God will do the rest. Good noon to each and every one of us. Thank you. Thank you. Thank you. Maraming salamat po sa ating lahat. Suportahan din po sana natin ang ating SSG online selling for a cause, a fundraising project for a gift-giving program. Layunin po nito na makalikom ng pondo para makapagbigay ng tulong sa mga estudyanteng nangangailangan ng kaunting